Hi guys and hello everyone. Narito sa gawas ron. So outdoor ato ang playground together with the virgin forest at my back as my backdrop. So for today's video, nada ko i-share sa inyo ha. Duke na kayo siya. Ato pa rin pag-uli na ako after sa 2 years na pandemic. So nakauli ko sa balay tapos pag-uli na ako dito, nagpa-tatto ko. Since daghan jud kinangutana kung asa ko nagpa-tatto o kinsa ang nagtato ani. So dahil jud nang utana ani guys. Sa ako alang is nice gid siya. So nandiyan sa kilid ang video diyan. Muna siya ang time nga nagkulit ko sa mga nagpatato ko. So take time to watch the whole process. So without further ado, let's start. What's up guys? We're going to waterfall. Ano si Dwayne? After 3 years naka ni sa balingasag nakauli. So magpatato me remembrance. Dari sa mga tatuan. Ano itong balay kay? Ay, ang balay. Okay, dito ay asdo. Ano dito? Dele. Ikaw pa sa pinong bukid na daw sa tubig. Bukid na nato sa tubig sakyan. Pasakyan na puta. Terus tutong bibiyaan. Okay, off to the house of our tattoo artist. Uy, kaway po rin. Amoy Dodong Mirai of Grace. Anong balay kayo? Ayaw kayo, dagan balibo mo sa alam mo dyan sa balay sa magtattoo. Sa tattoo artist. Hey dong. Gari na ni Kuya Chuy ang mga gamit sa pagtato dahil first gid nga ginabuhat yun isip sa katato artist is kanang ipahulma sa imuhang panit ang design nga gusto sa iyang client. So kani ako isang gipili is ang Blue Dragon. As you can see, ginahin ni Kuya Chuy kanang pahulma sa akong panit dahil muna din na siya ang result. Ito na siya final ha. Before na ako makalimtan, shout out day kay Kuya Chuy aka Kevin Chan Sambaan. Siya rin akong tattoo artist guys. Sa mga nagusto magpatato o sa mga talag asa ko nagpatato, visit lang mo sa balay na Kuya Chuy located at Waterfall Maayahay,
balingasag misamis oriental, duol ra na siya sa sa Iglesia ni Cristo. So sa paghihulat sa mga affordable nga magpatato diya agtong sa balay na kay church madala rag sabot-sabot. So sa paghihulat adto na. So mo na rin first part guys, medyo nasakitan ko primero pero this is my second time naman. So patawa-tawa sa dungkoy di ako pero gaugot mo na sa kasakit ba. Kaya sakit kayo nga sa kadagom, labi nag-lining. Munang lero-lero ang mata, ligi-ligi sa likod. So muna yung close-up look guys pag lining. So ni Kuya Choy Choy ang kamay nga detail sa gawa sa ng tato. Then before siya mo sa sulod na part. Yan, grabe kahinay-hinay nga proseso, mga kuko sa dragon, yan. It's break time. Sleep lang, sleep. Yan na. It's dragon. Hindi naman ito yung You baka see a kong dragon. So, wala pa siya nahuman. Sakit kayo. Sakit mo lang. After a short break guys, gisugdo na po ni Kuya Choy Choy itong mga wala kayo naagian sa kanang tinta or ink. Yan, gi-check yung every detail kung wala pa yung lock-up. Yan. Sakit yun siya pero tinuyuan man. Pero nice po ang result ani soon. Yan. Grabe kasi Kuya Choy Choy magbusisi sa mga detalye. So after na Kuya Choy Choy makompleto ang entire detail, so ang dili na po to sa exciting part. Ang exciting part na to diri is ang shading. So ang color nato nga i-shade is ang color blue. Yan. Medyo katawa-tawa pa ko pero pagkatan ako sa dagong na 7 ka buok ang gigamit. Yan. Ginawa dyan ko blahong. So here's the first shading. Yan. Kulay blue ang sa dragon, balahibo, tibali. Yan. Sakit gid siya. Kaya imagine ka 7 kabuk needles ang gamiton na i-shade together. Yan. So, fast forward ta. Ayan. Sabi akong antos, tiis-tiis yung kayo. Kinayuan man. Diba? Ana ang pagka-process guys. Pagpatato na ako. Kaya medyo kaya siya nga tato na ako. Muna siya ang pinakadako or kaduha na ako ang tato sa lawas. Ayan. So, nice na ka siya color. Sa blue dragon. Sa ikog na itong part. Di ang sakit kina adi akong bukog. Yan, medyo nakaungot-ungot atong utong ko diha. Saan to mga mo may gusto. So, tiis nagdugo na din na siya guys. Kanang nag-red nga nigawas dugo na din siya. Gina-wipe ang nandun ni kuya. So guys, nakuman naman to ang pag-color ni Kuya Choy. Abi pigyan na akong gumana. Like dapat ay pinakalas ang mga highlights like mata sa dragon, kuko sa dragon, ang sa kilid para ma-emphasize na mo siya 3D ang tanawon. Sakit na din kayo pero giagwan to gid na ako kay muna naman daw niya ang pinakalas nga part ng si Kuya Choy Choy. Sige na lang. So agwantadong kuya, agwantaha. Og sa wakas, yan, gi-disinfect na ni Kuya Choy Choy, disinfect yun. Yan ang kisabunan. Antibacterial na soap, dahil yan. Voila. So, muna ng result, guys. Diba? Pagka nice, pagka lovely. Ayos kayo.